Isang negosyong potok na naman ang handog namin sa inyo. At yan ang special creamy carbonara na magagawa mo sa loob lamang ng 30 minutes. Halina't panoorin ang buong video at matuto ng negosyong madaling gawin, maliit ang puhunan, ngunit malaki ang kita. Gusto mo ba ng negosyong mura ang puhunan at sigurado ang kita? Mag-subscribe at pindutin ang notification bell dito lamang sa Yanami Lifestyle. Ang mga ingredients: 250 ml all-purpose cream, 1 big size ng evaporated milk, 1 can cream of mushroom, quick melt cheese, 1 can ng maling, 1 part ng butter, 2 Knorr cubes pork. Okay guys, mag-start na tayo. Sa mahinang apoy, magpainit ng kawali at ilagay ang butter. Habang kumukulo ang butter, ilagay ang maling. Haluin ito para hindi masunog. Pag medyo luto na ang maling, ilagay na ang Knorr cubes, yung dalawang pork Knorr cubes. Sa putong ito, pwede nang ihalo ang cream of mushroom. Ihalo ito maigi para kumalat yung lasa. Maaari nang ihalo ang ating butter. Ngayon, pwede nang ihalo ang ating evaporated milk. At syempre, huwag kakalimutang ihalo ang all-purpose cream. O guys, patuloy nyo lang haluin ang ating carbonara sauce hanggat sa ito'y kumulo pa ng bahagya bago nyo hanguin. Okay, huwag masyadong i-overcook kasi baka pumait yung ating mixture.
O guys, mukhang okay na to. Maya hanguin na natin to. Tapos gagawa naman tayo ngayon ng noodles. Magpapakulo tayo ng tubig. Magpakulo ng 1 litrong tubig. Maglagay ng 1 kutsarang suka, 1 kutsarang mantika, at kalahating kutsarang asin para lumasa sa ating noodles at hindi siya magdikit-dikit. Haluin ito maigi bago ilagay ang noodles. Sa noodles naman, pwede kayo magpakulo o magpalambot ng noodles sa 5 hanggang 10 minuto lang. Maaari niyong tignan o check palagi yung noodles kung mayroon pang puti sa gitna. Kasi pag may puti pa sa gitna, ibig sabihin matigas pa yung noodles. Pero guys, hindi rin maganda yung sobrang lambot ng noodles kasi nakakaumay kainin. At ayan, tapos ang ating creamy carbonara. Sana nag-enjoy kayo at minatun kayo sa video ito. See you again next week for our new recipe. Thank you for watching Yanami Lifestyle. Thank you!